So hello everyone and welcome back po dito sa ating channel. So for today's video po ay ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng pugad ng manok gamit lamang ang palapa ng niyog. Okay, so ito po ay libre lang at wala kang kakailanganing gastusin. All you need is straw, ayan po, yung panali, and of course yung palapa po ng niyog. Okay. 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. Okay, sige, let's start. And ayan, so una po pinutol ko po muna yung pinaka ulong part ng palapa ng niyog at yung pinaka dulong part ng palapa ng niyog. So ayan po, kapag po yun ay naputol nyo na, hiwain nyo lang po sa gitna. Magsisimula po kayo sa pinaka dulong part, yung pinaka maliit na part. Hihiwaan mo lang siya ng itak sa gitna. Ayan. So, konting hiwa lang po. Ayan po. Okay. So, hindi nyo kailangang diretsuhin. Pwede nyo siyang hilahin na lang, magkabila, para mas madali po. Okay. Ayan po. So, ayan. Naputol nyo na. So, ayan po. Naputol na. Ang gagawin naman po natin ay kailangan po natin siyang nipisan. Okay, ninipisan po natin yung makapal na part katulad nito para po mas madali po siyang bilugin mamaya. Okay, ayan po. So first time ko din po itong gagawin. Actually, nagpaturo lang din po ako sa mother ko. So ayan po. So, mas less yung gastos. And, of course, hindi mo na kailangang bumili ng pugaran kasi kaya mo namang mag-provide ng sarili mo. Lalo na medyo marami na kaming inahin na nangingitlog. So, ayan, ito medyo, so, ayan po, kapag okay na at medyo manipis na po yung pinakapalapa niya, bilang ka po ng 4, then doon ka na po mag-start. Katulad po yung ginawa ko. Although, hindi po ako marunong, trinay ko lamang po ito para maipakita sa inyo. Ayan, tingnan nyo ang aking gawa. Ayan, so, ayan, iipitin nyo lang siya, salitan. So, ang tawag po dito sa amin ay sulirap. So, ayan po, natapos na siya. And, tink, hindi ko po siya maikot. Medyo nahirapan mo kung ikutin siya kasi hindi pa ganoon kanipis yata yung gawa ko. And, ayun na po. Magtanggalan na yung aking ginawa. So, ito tayo. No choice na ang nanay ko kundi po ako i-rescue. Ayan. So, ayan po. Ganyan po yung ginawa niya. Ayan. So, salitan, iipitin mo lang po siya ng ganyan. So, mukhang madali kapag iba ang gumagawa. So, yan po yung pagkakamali ko. Hindi ko inipit ng ganyan sa pinakahuli. Kailangan pala siyang ipitin para hindi siya matanggal sa ipit nila. Ayan po. So, bawat huli pala ay kailangan iipitan mo yung pinaka-gilid. So, ayan po. Ayan. So, kailangan mo ring tusukin ng part ng tingting para hindi siya tuluyang maghiwa-hiwalay. Because I'm empty in my heart to you. So, ayan po. Ito, yan, igaganyan nyo siya. Yan yung pinaka-lock nung ating ginagawang pugad. Kumbaga, para malak yung pagkakasulapid mo, ay kailangan mong tusukin ng tingting niya. Okay. So, ayan. 내게로 와서
melt my heart 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. Ayan po, sumalapit na po siyang matapos. Saglit lamang po siyang gawin. Wala pang ilang minuto lang po siya. Ngayon, so huwag po kalimutang ilak yung pinakadulo. Okay, so babaligtarin mo lang po siya at iipitin mo lang siya ulit para hindi siya madaling masira kapag inikot na po natin siya mamaya. Okay, so yun po, tapos na. So ito na po siya, iikutin mo lang siya. Make sure manipis po yung pinaka palapa niya dahil mahirap pong iikot kapag po makapal. So ayun po, medyo manipis yung pagkakagawa ng nanay ko, kaya madali siyang ikutin. So tataliin mo pa lang yung bawat gilid. Italin niyo po muna yung bawat gilid, then italin niyo yung pinaka buntot. Ayan, make sure wala pong nakaawang, okay, na ting-ting para hindi syempre malaglag yung itlog. Although lalagyan pa naman to ng tela bago lagyan ng itlog. Okay po, saya na. Make sure tatalian nyo po yung bawat gilid. Ayan, makikita nyo yung bawat gilid, nagtali po siya ng straw para mas matibay gawin. So ayan lang po. So yung pinakabuntot nyo po ay i-fix nyo lang siya, itatalay nyo lang siya dun sa isang matigas na part, and para mas malinis po siyang tingnan. So ayun po. So yun, dito naman po lalagyan lang natin siya ng tela, okay, para mas maging komportable ang ating manok sa kanyang paitlogan. So ito lamang po. At maraming pong salamat sa lahat ng nanonood at nag-subscribe sa channel na ito. So thank you so much.